niyo, love? Ewan ko nga kung anong palabas to eh. Pero parang romance. Na in love yung lalaki sa babae kahit hindi naman kagupuhan. Parang tayo pala yan ah. Sira? Anong parang tayo? Pogi ka naman ah. Maxine! Maxine! May tumatawag ata sa'yo, love. Hayaan mo na. Si ate lang yun. Maxine! May topak na naman siguro. Maxine, ano ba? Hindi mo ba ako naririnig? Aray! Ate, makakurot ka naman! Kanina pa kita tinatawag. Sino na naman ba yung kausap mo sa cellphone? Secret! Bakit ba? Ano bang kailangan mo? Aalis ako. Pakilabhan mo na lang yung mga damit ko, ha? Wala na akong panty na maisusuot bukas. Ano ba naman yan, ate? Oh, magrereklamo ka? Paano kung isumbong kita kay mama na may katelebabad ka? Boyfriend mo ba yan? Oo na. Si Lloyd, boyfriend ko. Aba! Bakit hindi mo pa dinadala dito sa bahay para makilala namin? Saka na. Malapit na rin naman ako magpaalam kay mama. O siya, yung bilin ko ha. Unahin mo yung panty ko alis na ako. Hello, love? Kulit ng ate ko, no? Cute niyo namang magkapatid. Ganun talaga dito, love. Madalas gusto naming magsakalan. Pero kapag wala ang isa, naghahanap pa naman. Sweet mo pa rin kahit naiirita ka. Sige na, maglaba ka na raw. Baka mapagalitan pa tayo. Hindi pa nga nila ako kilala. Bad shot na agad ako sa pamilya mo. 5 minutes pa. Oo nga pala, love. Narinig ko kanina. Kailan mo nga pala ako dadalhin sa inyo? Para makilala na ako ng pamilya mo. O baka ayaw mong makita nila ako. Hindi Sige. This Saturday? Sure yan, ha? Oo. Para din kapag lalabas tayo, hindi na mahirap magpaalam. 'Di ba? Tama. Sige na, love. Laban mo na yung mga panty ng ate mo. Sira. Sige na nga. Bye. I love you. I love you too. Andito na si Lloyd! Hello, love. Halika na. Pasok ka. Ma! Si Lloyd po. Boyfriend ko. Mano po? Kaawaan ka, anak. Ay, naku. Bigla-bigla na lang may boyfriend na itong si Maxine. Hindi man lang nagsasabi sa amin. May nanliligaw pala. Nakailang pilit na ho ako kay Maxine na pumunta rito para maging legal na ho ang panliligaw noon at relasyon namin ngayon. Ayaw daw po niya. Baka daw ho kung ano pang magawa niyo sa akin. Ay, ganun ba? Ikaw naman pala, Maxine, nang may atraso sa amin. Kasi baka ma-jinx. Tuwing may ipapakilala kasi akong manliligaw sa inyo, nauusog. Kaya ngayon, ipinakilala ko na nung kami na talaga. Ganun ba? Oo siya, tatapusin ko lang tong niluluto ko para makakain kayo. Buksan mo muna yung TV. Maxine, manood muna kayo dyan. Okay, Ma. Salamat po, tita. Maxine, nakita mo ba yung... Oh, sino to? Ate, si Lloyd. Siya yung katalibabad ko palagi. Yung boyfriend mo? Yes! Hello po. Lloyd po. Nice to meet you. Nice to meet you too. Mabuti naman at nagpakita ka na. Hindi yung sa cellphone lang nilalandi yung kapatid ko. Ate naman. Gaya po ng nasabi ko na kanina kay mama nyo, lahat po yun ay kondisyon ni Maxine. Kaya nung pumayag na siya na dumalaw ako dito sa inyo, hindi na ako nagdalawang isip. Gusto ko na rin po talaga kayong makilala. Ay, wow, ang taray ha. May prepared speech si kuya. Naman kasi ate. O siya, aalis na ulit ako. Tatanungin ko lang sana kung nakita mo ba yung red shorts ko? Hindi ate. Baka si mamang nakakaalam. Ay, sige. Mamaya na lang pag-uwi ko. Kayo nang bahala dito ha. Ingat po. Ate mo yun? Oo. Bakit parang gulat na gulat ka? Mukha siyang artista. Anong ibig mong sabihin? Ako hindi. Hindi naman sa ganun. Magkaiba lang talaga kayo ng ganda. So, hindi ako artistahin. Love, makinig ka. Yung ganda ng ate mo, pang-artista. Yung sayo, yung tipong ipagdadamot ko sa mundo.
Dahil ikaw lang ang meron nun. Unique. Gusto mo talaga akong ipagdamot Malamang, akin lang ang babaeng nagmamay-ari ng mukhang yan. Oh, ready ng turon. Dear love, matagal kong itinago ang relasyon namin ni Lloyd sa pamilya ko. Palagi kasing nauudlot. Parang nababati tuwing ipinapakilala ko agad kahit manliligaw pa lang. Kaya inantay ko muna na maging sigurado. Nakampante na ako sa boyfriend ko bago ko siya tuluyang ipakilala sa pamilya ko. Nang makilala na si Lloyd nila mama, tuwang-tuwa sila sa kanya. Wala silang tutol. Walang humadlang. Sa madaling salita, gusto nila si Lloyd para sa akin na mas lalo kong ikinutuwa dahil agad niyang nakasundo ang pamilya ko. Ang totoo, halos araw-araw na siyang dumadalaw sa amin. At pag dumalaw, laging may bit-bit na pasalubong. Ang saya lang, kaya isang araw, nagdesisyon ako. Papupuntahin ko si Lloyd sa bahay kung kailan wala si ate at si mama. Para, alam mo na, ma-level up ang kung anumang nasimulan namin. Saan pala nagpunta sila tita, love? Wag mo nang itanong. Basta bukas pa sila babalik. Bakit ngayon mo ako pinapunta? Naisip ko lang. Baka pwede na tayong mag-level up sa relasyon natin? Ha? Anong ibig mong sabihin? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love, bakit ka naguhubad? Huwag ka na lang maingay. Sumunod ka na lang. Dito talaga? Sa sofa? Okay lang yan. Flexible naman ako. Okay. Totoo nga. Flexible ka nga. Ikaw din naman pala. I guess. Match talaga tayo. In every way. Love, pwede bang umisang round pa tayo? Parang bitin pa ako. Grabe ka naman. Nag-crave agad. Sige, mag-freshen up lang ako. Then go ulit. Love! Ready na ako for round 2. Love? Nasaan ka? Anong ginagawa mo dito? Sa kwarto ni ate? Nakabukas kasi. Nakita ko tong mga pictures nyo. Ang cute mo nung bata ka. Yan. Oo. Love na love ako ni ate noon. Tingnan mo, halos lahat ng pictures niya kasama ako. Wala rin halos nagbago. Pareho pa rin ang mga mukha nyo. In love ka talaga sa akin, no? Oo naman. Ngayon lang ako nakakita ng baby picture mo. I love you. I love you too. Love, sa kwarto ko na natin ituloy. Baka magalit si ate pag nalaman na pinapasok kita dito. Okay lang yan. Hindi niya naman malalaman. Tsaka, andito na tayo. Love, thank you for today, You're welcome, love. Nag-enjoy ka naman? Oo naman. Pero teka, bago ako umalis, makikisiar muna ako. Sige, love. May donut pala dyan. Papabaunan kita. Sige, salamat. Ilalagay ko na lang dito sa bag ni Lloyd. Ha? Ano to? Bakit? Teka, pante ni ate to. Bakit nasa bag ni Lloyd?
Love. Bakit nasa bag mong panty ni ate? Hindi ko alam kung paano napunta yun dyan, love. Kadiri ka! Love, hindi. Kaya pala dun kita naabutan sa kwarto ni ate. OMG! Kaya ba gusto mong dun natin ituloy? Kadiri ka! Lumayas ka dito! Maniak! Aray! Love, sandali! Bastos ka! Paano mo nagawa sa akin to? Kasalanan ko bang pagpantasya ng ate mo? Hindi ko napigilan. Pinapunta mo ako dito nang wala siya. Namiss ko yung mukha niya. Pati amoy niya. Tumigil ka! Umalis ka na dito bago pa ako tumawag ng barangay! Oo na. Akin na yung bag ko. At talaga? Iuuwi mo ba ang panty ni ate? Akin na yan! Eto na. Isaksak mo sa baga mo. Dear love, yuck! Para akong masusuka dahil kay Lloyd. Buong akala ko, patay na patay siya sa akin. Kaya halos araw-araw siyang dumadalaw sa bahay. Yun pala, may lihim na siyang pagnanasa kay ate. Hindi ko yun pinalampas. Pero hindi ko na rin sinabi kay ate ang buong nangyari. Ang sabi ko na lang, kaya hindi na bumalik si Lloyd ay dahil hindi talaga kami magkasundo. Tinapon ko na rin agad ang panty ni ate na pinag-awayan namin ni Lloyd. At mula noon, araw-araw akong tinatanong ni ate kung nasaan na napunta yun. At sa tuwing nagtatanong siya, parang may parte sa akin na muling nasusuka. Hindi lang kay Lloyd, kundi sa sarili ko. Dahil pinili kong itago ang totoo. Ikaw, Lloyd, pangit ng trip mo! Siin yung panty ko! Favorite ko yun!